Hello mga ka-wonder! Welcome to my vlog! So for today's video, ito na naman po ang gagawin namin. Siyempre, may kasama ako ngayon. At hindi lang isa, kung hindi tatlo. At apat nga kami ngayong kakain. Yes! Of course! Kakain kami ngayon. Magmumukbang kami ngayon ng seafood. So, hindi ito basta-basta seafood na nakikita nyo. Ito ay ang tinatawag na talaba. Yes, talaba. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-wonder? So, let's go, let's go, let's go! And on we'll go. Swag, follow my hype, follow my wait, follow my gang, follow my IG, follow my Spotify, follow my FB, follow my YD, follow my Whoop, follow my So, ito na nga mga ka-wonder. Ito na po ang aking mga kasama sa lapangan na ito. Siyempre, eto si... Pakilala ka. Arjan! Yan, si Sir Arjan. Yan. Eto si... Yes, amor. Akala ko yes. Si Amor. Eto, As always. Jomari. Yan. So, ano pang hinihintay natin? Huwag nating patatagalin to kasi pag lumamig to, mahirap na. Baka iba ang kumain. So, kainan na. Ay, anyway, ito nga pala ang talaba. Yan. Yan ang talaba. So, go na. Oh, Yan. Yan. It's yummy. Yan. So Oh, delicious. Wait. Yan. Delicious. Ipakita. Yan. Sarap. Oo. Sibuyas. Oo. Yan. Siyempre sa aming sauce, may vinegar kami dito, may suka, English pa. May suka kami dito na may sibuyas, may kakimihan sa buhay para mas masarap. Yan. Ay! May nalaglag. Kaya lang. Yan. O, iba talaga si Sir Arjen, o, tinitinidor pa yung kalaban. Ang social. Kailangan lang talaga nito. Gamay kasi, yan. Pero may tamang proseso sa pagkain ng talaba. Paano yun? Di ba, binuksan mo na, yan. Yan. Ang tamang proseso, hindi gagamitin ang kamay para kunin yung laman. Paano? Ano naman? Kung hindi kailangan, ang gamitin natin ay yung bibili natin mismo. Di ba ganyan? Ano naman ang purpose ng ating sausawan? Yan! Ganyan mga ka-wonder, mas masarap. Pag ganyan ang gawin nyo. Ilalagyan ito muna. Tapos, dito. Paano? Ilalagyan ng suka na maanghang. Then, Oh, wow! Sarap. Ang sarap mong kumain, parang gusto kitang kainin. masarap. Mm. Diyos ko, ito na sinasayang Pang paano to? pampasakit batok. Totoo ba yun? Hindi to pang pasakit bato, pampagana ito. Yung ano? Pampagana ito sa... Alam nyo na. Alam nyo ba? Yung alam nyo na, basta, kasi pwede bang sabihin yun? No? Ano na naman? Oo, lalo na pag may ka-partner ka, pampagana ito. Ang tigas, hindi ko maano. Hindi ko mabuksan. Ouch! Kaya Yan. tayo na mabilis. Sarap. Ang gatunog. Yan. Sarap. Saan ano, parang Siyempre, hindi lang talabangan dito. Meron din tayong chicken. Chicken rang-rang. Chicken rangrang? Ano yun? Si rangrang bang lumuto? Hindi language yun eh. At saka, meron din tayong shrimp. shrimp. Hipon. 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 Paano may hipon yan? Malaki yan. Oh, para po sa, General. ang hipon po kasi Filipino yun. Ah. Kung sa amon pan, Ang hipon, maliliit na ano. ang hipon, tawag dito? maliit Ang na tawag dyan sa- shrimp. Ang tawag dito sa amin ay lukon. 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 Pero sa Lukon. in general, hipon ang tawag dito. Yan. Sarap. Muso natin ito. Bilisan natin, huwag na tayo magsalita. Kaya mas madali.
Jo Marie, magsalita ka. Ayaw mo magpasalita sa Jo Marie, magsalita ka. Tapos mas, di ba mas masarap daw dito pag pag inihaw? Oo, mas masarap pag inihaw, pero mas matrabaho lang siya. Kasi pag inihaw mo siya, nasa apoy, tapos biglang bumuka siya, tapos sisipitin mo yung sa... Ay, ang sarap. Pero ayoko yung bumubuka-buka. Sarap. Masarap yung mainit na. Tapos alam mo yung, Mm. alam mo yung pag fresh na fresh pa yung yung oyster. Ang sarap niya kasi malinamnam. Yung yung laman, ang sarap. Promise. Ito. Ano yung Mm. Ayan. Tapos, pag kinain mo siya, dapat ganito. Ganito ah. Paano ulit? Sarap, no? Sana ganito lang palagi. Dugi-dugi. Excuse me. Sana ganito lang palagi, no? Thank you, Yason, for inviting us. Mas madali ang buhay natin dito. Dito, may 150 din dito yung dugo mo. 150. Ang sarap. Mas malaki daw, mas masarap. Totoo yun. Nakatikim na ako yun. Nakatikim na ako. Oo, kahit saan. Ito, mas malaki siya, mas masarap. Mas swak siya. O, kasi pag malaki siya, marami siyang branch. Oo, marami siyang branch. Ang dami niya. Maiba tayo. Anong maiba? Anong iba Yes, natin? San! Mag-share ka naman tungkol sa love life mo ngayon. Ay! Pati yung isa dyan, yung naka-strike. Oo, ay, siya na muna kasi ako wala eh. Oh. Fresh pa siya. Oo. Wala kasi, Totoo ba? Sarap. Diba? May nakita ako sa messenger mo. ano makita mo sa messenger ko? Try mo. Ay, ang sarap, ang laki, ang taba. Mm-mm. Parang sa kanya, ayun na dyan. Yung maliit yun. Ito, nakahanap naman ako. Mas madaling Hindi ko buksan. Hindi ko makita yung kanyang Eto, gamitin mo na lang to. Ayan. Sarap! Parang siya. Ay, Parang sino? parang siya. Ito yung ngipin ko. Kasi Ay, kinagat ko ikaw nakuha ko na siya. Kasi kinagat ko na pati Ano? Anong kinagat mo? pati Charan! bahay na to. Mm. Ayan. So delicious. Kaya pa ng sibuyas. Ang sarap. Diba? Marami siya ng nabok na ano na. Na ano na buka? Ang sarap ng chicken. It's very chicken. Chicken. Tapos ito shrimp. Shrimp. Yan. Yan. Paano to? Dalawa lang yung shrimp. Kasi hati-hati na lang tayo. Oo. Kasi kanina marami to. Kaso kinain na namin. Tira lang pala to. Busog na kami. Bago na kapag-isip mag-vlog, nabusog mo muna. Kain ng kain. Yan. Sarap. Kanina may nabasa ako sa sako, sa sako, sa lalagyan ng bigas. May bigas pa nga nakalagay. Sa sako, wala pa siyang bawas. Doon sa Lapuya. Ano nakalagay? Manamit, malagkit, Group. Siyami. Subi. manamit, malagkit, kag mapilit. Oh. Ano to kayo napilit ng ano? Mapilit ng ano, malagkit. Hindi ka ba magbibigay? Hindi ka ba magbibigay?
Sorry po. Ang tawag ko mama. Pero nang kinain ko siya, may naisip ako. Ano? Naisip ko siya. Naisip mo siya. Dapat kasama ko siya ngayon. Uwi na kami. Hindi ka na, uwi na tayo. May nanalo na. Oo. Iba dapat kasi kasama niya eh. Sabi mo sa akin nakapag-move on ka na. Ay, may ganun. May move on na nagaganap. Ang sarap niya, Kasi sabi niya dati, kasi sabi ko sa kanya, pag ganito, kasama siya. Pang 150 to eh. 150 yung dugo. May wife. Para akong matutulog. Ang aga pa. Nandun ba siya? Sa sobrang sarap daw, gusto niya na matulog. Ano to? Air condition na kwarto. Sarap. Pinagbuksan ako ni Jo Marie. Thank you, Jo Marie. Ang bait talaga ni Jo Marie, no? Oo, promise, ang bait nito. Minsan. Ang bait nito. Ang bait! Ang bait minsan. Hindi siya naman nagsasabi ng mga sekreto. Bakit may lapok? Okay. Gusto ko ng palapok mo, amor. Lapok is Halatang nagpapanggap Puti. tayo. In English. In English. it's a Masbate language. Minasbate In language. English. Ano sa English Yeah. yung pick a more? In English. Kalimutan ko. Huwag mo kasi nakalimutan. Inilak Dapat ni mama palagi sa, mo dala yan. inilak ni mama sa cabinet. Ay, ganun? Hindi mo alam yung susi. Hindi. Hirapan na ako magbukas nito. Kaya ko to. Tiwala lang. Tiwala lang. Oh my God! Oh my God! Diba? Tiwala lang talaga. Diba? Tiwala lang. No? Ngunit siya, may tiwala ba siya? Hindi ko alam. Basta ikaw may tiwala. Problema na yun kung wala siyang tiwala sa'yo. Bigla ka na lang yung iwan. Masyado ka kasing maganda. Masyado kang lalaki. Sana all. Pasensya na tayo. Ang ganda mo eh. Ay, ang sarap. Ang laki. Hindi ko mahanap dito yung Ulitin mo. wala na. Kasi si Amor, hindi lang siya, hindi ko alam kung anong ginawa ni Amor. Parang ininom ni Amor. Wala. Yung suka, ininom niya. Bilis maubos. Ang sarap nito. Tignan niyo. Ay, yung Jofra na lang, Amor. What is Chopra? Sus din ba yun? Opo. Chopra? Ah, yan. Oo, This is my yan. favorite. Paborito. Yeah. Sponsored by Amor de la Paborito ko Torre. to. Jofra na lang mo, yan. Yan, favorite to ni Christian. Yan, favorite yun ni Buglo. Ginagawa niya tong Oo. ulam. Oo. Bogs! Hadi si kuya mo, Bogs! Bumalik ka na. Sarap talaga nito. Parang ganito lang kakain. Ganito lang pag isugo mo siya. Maawa ka lang na, Bogs. Pahala ka sa amon. Wow! Tabang. Ang laki. Ang sarap. Ang sarap. Hindi prank. Joke lang pala yung masarap. Matamis na. Hindi sana joke lang yung minokbang natin. Matamis na ano siya na. Ano ba Tagalog yung maanghang? Maanghang. Maanghang. Oh. Mm-mm. Lumaki naman ako sa bukid eh. Ah, sa bukid. Oo, bundok. Hindi halata. Dati po siyang taong gubat. Ngayon pa yung nagkatamang tao. Hindi ko na mahanap kung nasaan banda niya. Kasi ang Talaba talaga maraming branches. Ang tagal. There's a lot of branch. Halimbawa, isa lang to. Kala nyo isa lang ang makukuha nyo dito. Marami to.
May room 1, may room 2, may room 3, room 4. Yan, Depende yung po. napapala mo, hindi ka na makontento sa isa. Pag nahanap mo na, wag ka nang tumingin sa iba. Sana all. Di ba? Kasi hindi naman Kaya. talaga sure yung isa. Hindi ako nakaka-release sa mga sinasabi. Kasi ano ko rin. No boyfriend since birth. Same Ah, naman. di halata. Same naman. Pero ang balita ko talaga, ikaw talaga yung pinakamaganda. Oo, dito sa aming barangay. Yan? May pinakamaganda po Dito rito. bagay. Isa dito, pinakamaganda po rito, si Freddy. Freddy Flores. Shout out Freddy Flores. Pumapangalawa si Tipoy. Yan. Shout out sa Tipoy. Pangatlo ito. Sana all. Yan. Siya kasi Pero siya yung pinakamayaman. siya pinakamatanda. Uy, ako di ako Ay, ito siya matanda. Hindi Si Tipo yung pinakamatanda, Si so si Tipo, Fred, siya at ako. Kaming apat yung ang tagapagmana ng Luya. Ang natatanging tagapagmana ng Luya. Oo, kasi yung iba nawala na eh. Namatay na si Pamatay. Ito yung susundo yung nakadilaw. Mamamamatay. Ang sarap. Hindi ko ma... Tamang Sarap mo. siya. Diba? Tara! Almost done na kami. Mauubos na namin yung Mauubos 10 na siya. kilo. Yan. Ay, Ay, meron pa oh. So ano? Ay, Susunod yung Ano? mukbang, buong lechon. Oo. Anong sponsor mo? Sponsor ni Michael Cabarles. Oh, si Michael Cabarles. Okay, shoutout kay Michael Cabarles. Siya pala yung susunod na mag-sponsor sa amin ng lechon. Abangan natin yan, no? Nagpangako ba kasi? Oh my God. Kahapon. Basta ubos Nakita ko ba? yung room Oo. 33. Ay, ala. Naka-room 33 ka na. Mukha mo yung copy ng Oo. CCTV. Ubus na. Yan. Meron pang isa, room 44. Sarap mo. Meron pa nito. Meron pa ito. Ay, Diyos ko, ang sarap talaga nyo. Parang oyster ang lasa. Abot nga ng joke right? Ano? Ito yung masarap. Tapos kasama mo yung kaibigan mo. Mas masarap to kung kasama mo yung mahal mo. Minamahal. Alam mo, may minamahal. Kaso Ay, wala. shoutout nga pala sa'yo. Sana all. The mystery boy. Pwes, malalaman ko yun. So ayan po mga ka-Wonder, don't forget to like, share, and subscribe this channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe nyo na. At huwag nyo pong kakalimutan i-share para mas marami pong makapanood sa kainan na ito. Nung parang, hindi ko alam kung anong kainan nito. Basta, nag-enjoy lang kami sa pagkain, kaya what are you waiting for? Subscribe na! Maraming salamat! Bye-bye! Thank you!